Dapat walang special relationship sa kahit aling bansa, lalo na sa China sa ngayon, maging sa usapin ng West Philippine Sea o sa bakuna man. Ilang beses nang binanggit ni Sec. Harry Roque na BFFs daw ang Pilipinas at China, na kahit ang presyo ng bakuna para sa COVID-19 ay bababa dahil daw sa special relationship na ito. Hindi na nga tayo pinapayagang mangisda sa sarili nating karagatan, special relationship pa rin. Ganyan ba magturingan ang sinasabi nilang BFFs? Kailangan pa rin nating isulong ang sariling pambansang interes ng ating bayan. Unahin ang Pilipinas. Our country shouldn't be beholden to any foreign power, whether in the East or in the West. So, yun lamang po. Bukas na ako sa mga tanong. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.